Good morning mga kapalikot. Magandang umaga. Ngayon may gagawin tayo. Ito ang washing machine. Tuturo ko sa inyo kung paano gawin. Tayo gumana eh. Ito. Kahon. Ayan. Yan. Ito ang problema niya. Uugong lang siya. So yan ang ayos natin ngayon. So okay. Tara, itasan natin to. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining Yung takip na to, ito yung bubusin natin para magkaroon tayo ng access dun sa loob. Yung wiring niya sa loob. Shine through, if you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Natin tipisingin dyan yung starting capacitor. So, na-restore ko yung starting capacitor dyan para sa motor. Orange saka yellow. Tingnan natin yung capacitance niya kung ayos pa. Saka yan, yung dalawang terminal na to, kailangan i-search muna natin discharge. Kasi may ano pa yun, may voltahe pa yun dyan eh. Tapos yung kabilang terminal, yung susupatan natin. 12.2 microfarad. 12.2 C2 dapat yan 12.5 microfarad yung C2. So ayos pa yan. Plus or minus mga 5% naman yun. 12.2 ito pa yan dapat. Hintay naman natin. Ayos pa yung capacitor natin. So, ang problema natin ngayon, yung tayo sa motor. Tignan natin yung motor. Testingin natin yung resistance ng motor, yung winding. Ayos pa. So, sa ganitong mga washing machine mga kapaliko, yung color coding ng wire niya, ng motor, yung light blue, yung pinaka-common niya, saka itong forward sa reverse, yung yellow saka orange. Tapos natin yung ilan. Tingnan natin yung orange. Dito pala yung sa setting natin
dapat 21 ang cc or more or less. Yan, 20 yung so okay pa yung winding niya. Dito naman sa yellow saka orange nasa 40. Kasi yung total lang yan ay nag-restart yan. Yan, 42. So ayos yung distance na yung winding niya. Yung nga lang ay umikot. So problema tayo pa rin sa mechanical lang. Yan mga kulikot, medyo may pagkalalan. Tingnan natin to. Build niya. Ingat lang kasi may yan. Ito mga kakulikot yung tatanggalin natin. Pagpalit ng motor. Yung motor nila to, sila din. Yan, camera yan. Isa natin. Yung lang kakulikot kasi dito yan sa labas eh. Kaya madukit yung mga gumagamit. So ayan mga kakulikot, baklasan natin yung motor. Ito mga kakulikot, yung papalit natin. Ayan. So yung papalit natin yung motor.
like I do right now. Don't say you're on the run to the other side, my So yan, complete na. Testingin muna natin bago natin i-final na ayusin yung mga ano niya, mga wiring niya. Bago natin i-ayusin. Testingin muna natin kung gumagana na ba o hindi. Ayan, kapaligot. Testingin natin. You say you wanna try, but you never do. Sugar, Palagay there's na a yung bell. reason Testingin natin. why we Yun. lose. You say you Ikot na siya mga kapaligot. Okay na. but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.